Paano double booking? Yung mga kagulong natin sa MC Taxi, no? Kagaya nung sinabi sa akin o sinare sa atin ni Kuya kanina, yung double booking, nangyayari daw yun. So, para sa ating mga commuters, guys, huwag natin gawin yun kasi so mostly tayong mga nasa corporate world ang gumagawa niyan. So, iwasan natin mga katodo. Hindi sa magandang example. Every single time na lang na umuulan, lagi kang kabado, wala kang peace of mind. So, nakakapagod na mga katodo. Naging wala tayong silbi kasi inrangkaso tayo sa kasagsagan ng pagbaha. Ano yun? Ba't namatay? Ito, nakakatakot naman yun. Napainit naman natin siya ng sakto. Pero bakit namamatay? So, magandang umaga guys. Andito tayo ngayon sa gasoline station. Nag-angkas tayo guys. Ay, joyride actually. Kasi binagyo tayo. Sa lahat ng mga binagyo, shout out sa ating lahat. Binagyo na naman tayo ulit. And sa kasamaang palad, kailangan nating isampa sa opisina yung ating motor. So iniwan natin doon. Kaya nag-joyride tayo ngayon. So shout out kay Kuya na aking joyride driver. Habang binabaha actually, nilalag na tayo. Kaya hindi rin ako nakapag-function na maigi. Alright. Okay na? Uy, bakit sarado? Tayo dyan. Kaya nga eh. Taga-Tagig ka lang din ba? Kaya pala kabisado mo yung... Binaha ako eh. Kaya iniwan ko yung big bike ko sa opisina. Kukunin ko ngayon. Simula Tuesday, nandun na yun. Oo. Mahirap na. Iba yung gastusan nun pagka nalubog yun. Masus malala. Sa bulsa yun. Mababang sisi na tumidirek, umaabot na 10,000 eh. Oo. Yung Honda Click ko, ang tibay eh. Version 1 yung sa akin. Anong version to? Version 2. 2019 yung sa akin. Hanggang ngayon, buhay pa din. Yung nandun sa bahay kanina. Oo. Taga doon lang kayo, sir? Oo, doon ako. Taga-ano lang ako eh, Aguinaldo. Taga Aguinaldo ka lang. Kaya pala, nakakapanibago maging pasahero. Hindi ako sanay, naninigas ako. Nakakarin ako yung kakakang, nervous ako. Nervous ako. Ay, nako. Ano to? Unang biyahe mo pa lang? Sakto pala. Kakalabas mo lang pala. Pero diretso pa ako kanala, sir. Hindi. Kukunin ko lang talaga. Kasi yung kotse doon, tapos yung motor, sinampa ko yan sa may tapat ng Taguig Science. So kanina ko lang din madaling araw kinuha. Actually, kakahupa lang ng baha doon sa bahay. Ang taas. Tumabot din ng tuhod ng tubig sa ito. Oo. Ito, sir, sa Bahaw ako eh. Nag-iikot kayo. Oo. Paggabi, may nakaya ng biyahe dito eh. Kasi ang dami nagdo-double booking dito. Paano double booking? Yung magbubuk sa Joyride, magbubuk sa Upit. Ngayon, kung sinong mauna na dumating, ayun yung tatanggapin. Ang masama doon, yung mabiyahe ka na papunta sa kanila, tapos Biglang kakansilan ka. Biglang kakansilan. Ay, nako, pambihira. Hindi nila naisip yung hirap ng gas na agad yun eh. Papunta pa lang. Abala. Sayang ka sa gasolina, sayang ka sa oras. Sirain talaga yung mood mo eh. Kaya hindi rin biro talaga ang maging MC taxi kasi pasensya pa rin talaga. Ibang ata yung napin ko. First time eh. First time. Okay na to, sir? Thank you. Okay na yan. Oo. Ingat ha. So ayun na guys ang ating big bike. Ang dumi. Good thing one click pa rin naman siya.
So okay pa din. Ang problema natin na ito, paano tayo makakalabas? Kasi Tuesday pa to nandito guys. Baka ma-flag tayo na ideally hindi lalagpas ng 12 hours. Pero sa nangyari sa atin, matindi pa sa 12 hours. Ayun. Yee. Alam niyo ba guys na nung Tuesday, nung dinala ko to, maulan na, no? Muntik na akong tumumba sa may parking mismo. Kasi sobrang basa nito. Tingnan nyo naman yung itsura ng pintura na ito. Sobrang basa niyan. Wala na talagang traction sa gulong. So nag-skid ako patagilid. Buti na lang kamo hindi tayo tumumba. Buti at nag-activate yung traction control niya. Pinatay niya yung power dito sa throttle natin. Hindi natin napiga. Woo! Nakakamiss. Taga sa amin lang pala yun si kuyang nasakyan ko guys. Effective na pala yung traffic light dito. Woo! Oh my god. Ano yun? Ba't namatay? Ito, nakakatakot naman yun. Napainit naman natin siya ng sakto. Pero bakit namamatay? Mamatay siya guys. Kinabahan tayo dun. Bakit ganun? Or dahil ilang araw na hindi natin napaandar? Ano ba yun? Ba't ganun? Hindi talaga maiging, hindi napapaandar ang motor. Nagkakaproblema tayo. Well anyway guys, ayan, sorry, pasensya na, ikakat ko na lang yung mga ubo-ubo moments natin, no. Actually hanggang ngayon may trangkaso pa din tayo. Kailangan ko lang kunin kasi sobrang tagal na nung motor na nakatambak doon. Baka ma-call out tayo. Pero I bet naman na naiintindihan ng kumpanya, no. Kasi ang dami nating mga binaha.
Sobrang dami nating binaha, and most of the companies naman nakakaintindi. Pero pansin nyo ba, iba na din talaga ngayon ang panahon no? I mean, yung amount ng ulan sa mga bagyo at mismong itong lugar natin napaka-saturated na, parang onting ulan na lang baha agad. Kasi imagine niyo guys, yung bahay Wednesday ng alas 5 ata ng hapon, 4 hours interval lang, no? So nagsimula yung ulan alas 5 ng hapon, natapos siguro mga 9:30, no? Talagang inabot, talagang sobrang taas. So in a matter of 4 hours, lumubog agad kami. How much more yung mga katodo natin dyan sa Bicol, no? Alam ko inappropriate ang magtanong sana or magsabi na sana okay lang kayo, kasi alam natin na hindi okay ang kalagayan ninyo. Pagdasal na lang natin guys na sana mabilis humupa yung tubig, kasi ang alam ko parang hanggang ngayon may tubig pa rin sa ibang lugar, sa ibang parte. Dito naman sa Metro Manila, ang dami rin nating tinamaan talaga. And sa mga sugid na nakakasubaybay sa channel natin, alam nyo kung gaano kabahain yung lugar natin. And ito na nga, parang napapaisip na tayo na it's time to move. Kasi thank you guys, shoutout. Kasi hindi pwedeng gano'n na lang tayo lagi, hindi tayo napapanatag. Every single time na lang na umuulan, lagi kang kabado, wala kang peace of mind. So nakakapagod na mga katoto. And kagaya na ito, hindi pa tayo functional, no? Nung binagyo tayo, hindi tayo functional. What I'm saying is, naging wala tayo silbi kasi inrangkaso tayo sa kasagsagan ng pagbaha. I mean, nagawa naman natin ang mga dapat nating gawin. Naiakyat natin yung mga sasakyan. Ito, nailagay sa opisina. At other than that, yung mga buhat-buhat, hindi natin masyadong nagawa, no? So, ang saklap lang, ngayon nga, hindi pa tayo okay talaga Kaninang umaga lang, may lagnat pa rin tayo, pero kailangan natin kunin yung motor. Sa joyride nating nasakyan, shout out sa'yo kuya. Hindi ko nakuha yung pangalan mo, pero flash natin sa screen kasi may details naman tayo kuya. Hindi ko lang nakabisado yung pangalan. Pero ayan kuya, shout out, taga Aguinaldo lang daw si kuya.
Sticker ba? Wala. Ubusan. Shout out na lang. Pangalan mo, bossing? Chris. Chris. Taga saan ka? Dito ka lang? Tagig ka din? Oh, Oh. Shout out, Sir Chris. Ito, Todo Mo TV. Maliit lang tayo na channel. naka-record. Naka-record. Pagod yung mainit. Ang gantong naka 100. Ramdam mo ba dyan? May buga eh. Oo. Pag di ka pa nakapantalon. Oo. Yung sinasabi nilang pag traffic, tiis pogi ka talaga. Kagulo na. Shout out kay Sir Chris, no? Taga-Tagig lang din si Sir. Shout out sa iyo, Sir. Speaking of, yung mga kagulong natin sa MC Taxi, no? Kagaya nung sinabi sa akin o sinare sa atin ni Kuya kanina, yung double booking. Nangyayari daw yun. So, para sa ating mga commuters, guys, huwag natin gawin yun kasi yung effort, yung gasto sa gas nun na gagawin nila, no? Ang mangyayari kasi niyan, guys, pupuntahan kayo and then may nabook na pala kayo, di syempre ang gastos sila sa gas hindi mababayaran. So wag ganon, natin gawin yun. Pag-gastos na sila, papunta pa lang sa inyo. So pagdating dyan, nang kinanselan nyo, di ba? Sayang yung gastos sa gas, sayang yung effort. Kasi doon pa lang lugin-lugi na sila. So iwasan natin. Ang sinabi sa atin ni Kuya kanina na kaya ayaw na ayaw niyang muha ng booking dyan sa BGC. So mostly tayong mga nasa corporate world ang gumagawa niyan. So iwasan natin mga katodo. Hindi siya magandang example. Kawawa. So double booking means nag-book ka sa Angkas kunwari, and then nag-book ka pa sa Joyride, tapos nag-book ka pa sa Move It, no? Kumbaga paunahan, kung sino mauna, yun yung kukunin mo, and then kakansilan mo yung iba. Kawawa yung ating mga agulong na nasa motorcycle taxi industry. Kawawa sila. Sa mga katodo natin dyan sa Bicol, sa buong Naga, sa buong Albay, no? Na mga naapektuhan ng bagyo, laman po kayo ng dasal naming lahat, no? Na sana makabangon agad-agad. Yun nga, sa nabanggit ko kanina, alam ko pag tinanong okay lang ba kayo dyan, sana okay lang kayo dyan, kasi hindi naman talaga yun yung appropriate na ano, natanong kumbaga, kasi hindi talaga okay. At para sa atin dito sa Metro Manila, guys, no, na mga nasalanta din, tayo rin mismo na binagyo. Ako mismo binagyo or binaha. Grabe. Bounce back tayo guys. Kasi wala naman tayong ibang magagawa eh. Kung panghihinaan tayo ng loob eh, hindi tayo makakabangon. Ang gawin natin ngayon, preventive measures na lang. Kasi iba na yung panahon eh. Thank you sa pagsama sa atin today mga katodo. At sana ay patuloy niyong suportahan ang ating channel. At syempre wag na wag natin kakalimutan, sipagan natin, kilusan natin, at itodo natin. Peace out guys. Yung sitwasyon ng aming bahay guys, ayan, lubog pa rin. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.